Anong problema mo? Anong problema? Maliwanag? Ano pa? Anong problema mo? Sabihin mo na. Wala daw. Daddy mo problema mo? Sino problema mo? Milk. Gusto mo na ng milk? Mama problema. Sobrang ganda daw ng mama niya. Hindi nga ako paano niya. Last na, bebe. Sige. Dilaan mo sila. Smile na lang, smile.